Konnichiwa, what's up, minasan? Welcome back to my channel. So today's video, we will unbox the Mavic Mini Flymore Combo from DJI Retail Store. So I bought this last March 7 sa Trinoma and ngayon lang siya dumating. So mag-unbox, supposed to be mag-unboxing tayo ng March 10, kaso hindi siya dumating because of lockdown. So today's vlog, so we will unbox fresh na fresh pa galing sa Trinoma. So ang Mavic Mini Flymore Combo ay 249 grams na kabigat. Meron siyang 30 minutes max flight time at saka 4 kilometers HD video transmission with vision sensor and GPS precise hover with 3-axis gimbal with 2.7K camera. So unbox na natin. So, ang unang makikita dito ay ito. So, ito yung laman niya kung sa kanyang box. So, una muna ang carrying bag. So, dito nilalagay yung Mavic Mini. Next box, another box is this. Pangatlong box. So, ito. Then, another box. And another box. So, yan lahat ng laman ng Flymore Combo. So, muna natin ito. So, una muna natin ilalabas itong nandito sa box na to. So, ito yung propeller. Propeller guard. So, kung gagamitin nyo yung Mavic Mini indoor, kaya ito yung gagamitin nyo, yung propeller guard. Yan, para hindi babali ang kanyang propeller. Okay. Next box, ito. So ito naman ay ang battery. So meron siyang tatlong batteries. Yan. Is so this is a power brick. Next, ito naman ay ang mga documents. So hindi na natin yan babasahin. And finally, etong Mavic Mini. Bubuksan na natin siya. So ito yung laman ng carrying case. So we have the aircraft itself. So ito yun. Next is the remote control. Yan. Next, charging hub. Tatlo. We have the propellers.
extra propellers. At yung mga joystick ng cable, at saka USB cable. Yan, so USB cable. So yan lahat ang mga laman ng Mavic Mini Plymore Combo. So set up na natin. So, i-try na po natin ngayon ito sa labas kung maganda ba siya or hindi. So, let's go.